What's up? What's up? Today, magkakabit tayo ng strut bar sa Corolla Big Body AE101. Ito yung strut bar na nabili ko kay Kuya She. Shoutout sa Alagang Parlor SB Salon. Cusco 5-point strut bar. Legit na Cusco. Made in Japan. Tapos, hindi na ito yung original paint. Pinintahan ko kasi ang pangit ng kulay ng pagkakuha namin. Light blue na parang kulay mineral water. Kaya pinintahan ko. Ito yung closest sa Cusco blue na nahanap kong kulay. Pero yan, okay naman. So bago lahat, linisin muna natin. Okay, bago natin linisin, tatanggalin ko muna tong pinintahan ko kasi kaka-paint lang eh. So yeah, linisin mo natin. Soapy water lang. Ingatan ko lang tong sticker. Medyo faded na eh. Ito yung hindi ko rollers. What up? Hey man. Kinakapas na. Oh! One side pa, isang ano pa lang yun, isang pasada. Ito yung difference dito, tsaka dito. Maraming damso ko lang. Hindi, kailangan chemical yun. Oh. So, yung Scout bar kasi natin 5-point. So, kaya may ganito yan. Kung nagtataka kayo, ba't may ganyan? Ang alam ko kasi handa na siya para lagyan ng Scout bar. Yan na yung abang. Nakaabang na yung bubutasan. So, tanggalin natin tong, kung ano man tawag dito, trim or shield or cowl, kung ano man. So, yeah, tanggalin muna natin yung wipers. Pati ito, re-relocate natin kasi magiging harang siya. Pwede natin tanggalin itong alarm. Ito yung re-relocate natin. So magdi-drill na tayo. Pero kailangan natin lagyan ng punch para hindi dumulas yung drill bit. So ang ginawa kong laki yung kayang i-thread para talagang lapat.
Yeah, kabit na natin. Test fit! Tanggalin muna natin tong nuts sa strut. Kasi dito natin ilalagay. Sobrang excited na ako. Tagal ko nung naghanap ng strut bar na maganda. And napakadaming fake. Daming fake na Cusco, daming fake na kung ano-ano. So, swerte tayo na nung may pina-check tayo kay Kuya She, may naabutan tayong strut bar. A good deal kasi napaka-rare na ng 5-point na ganyan. Kaya kung kayo may ganyan, huwag yung bitawan. Or kung gusto nyo yung bitawan, dapat sa tamang price kasi rare na yan. Yung strut bar na yan na kinuha ko, specific siya pang AE101 lang na chassis. Pwede siguro gumana sa AE92 at saka AE101 kasi halos pares lang naman ng chassis yung tatlong yun. Pero ginawa siya paga talaga sa AE101. Here we go. Oh man. Yun! Oh my god, man. Yo! Woo! Nice. Okay, so higpitan ko muna to since malubog to pag nagsiself-adjust naman siya. Kung natandaan yung dating strut bar install natin, adjustable yung ano nun, length. Kasi medyo universal yun eh. Hindi man universal pero may adjustment kasi pwede yun pang AE101, pwede pang AE92, pwede pang AE111 o 111. Pero ito, specific siya sa chassis nito kaya walang adjustment ng length. Kumbaga yung angle lang pwede mong i-adjust. Hindi ko muna higpitan na sobra. Hindi ito yung permanent na bolts na gagamitin ko. Wala pa kasi ako nabili, so ito muna. Okay naman, hindi nga lang sobrang ganda. Pero, it will do the job. Maglalagay din ako ng nut sa kabila para talagang secure. Para may kontra. Up, tayo sa kabila. So ito yung last higpitan to, sobrang dilim na. Yan, install na natin. Ganda. Ayan, may NAPA sticker, NAPAC or NAPCAC o kung ano man yun. Mukhang ano, may plano kung baka gawing ano na ganito. I-polish ko na lang tong intake pipe para mag-match kasi parang medyo out of place to. Kabit ko na lang ulit yung cowl tapos pakita sa inyo yung final product. Ito, di ko pa nag-relocate pa pala to. Gagawa ko na ng bracket dito. Thank God. Alright, we're back. Satisfying. Yes. Nga pala, napintahan ko na pala yung loob ng holes. Hindi ko nang, hindi nyo nakita kasi sobrang dilim, hirap, ang lamok pa. Pero yan, napintahan ko na para hindi mabulok. Last one. Yes! Okay, wipers na lang, tapos na. Yes! Oh yeah! Cusco. Quality parts. Cusco. So ito yung alarm. Tinanggal ko muna kasi hindi na pwedeng ilagay. Hanapan ko pa ng lugar ang pinaplano ko dito para tago. Dito, ito ko na ilalagay. Yun ang plano ko pero tignan natin kung gagana. Tapos i-extend ko ng wire. Itatak ko siya dito. Tapos i-zip tie ko dito. Salamat kay Kuya She sa pag-hook up nito. So ang kalaban nito yung counterpart nito, yung TRD na 5-point na strut bar. Pero para sa akin mas maganda to, itong Cusco. Para sa akin kasi aluminum, sobrang gaan, at saka para sa akin mas maganda tignan. That's it, man. Alright, so yun na yun. Tapos na yung installation. Pasensya na, gumabi na. Medyo kinapos sa oras, pero test natin muna kung sasara ba yung hood. Oh man! Muntik na. Biglang ayaw, no? Oh man, ayaw. Joke lang. Success!
Yun yan. Thanks for watching. Kung di pa kayo nakasali sa giveaway, check nyo yung last episode natin at mag-enter kayo kung gusto nyo manalo ng 3 stickers. Yeah, maraming salamat sa panonood. Next time ulit.